Sabi mo na ako sa ibig. Numero ba ba? 49 to... Wala na po na. Ito kasi sa... Content mo ba? Gabo? Oo, 49 to 54. Oo, sige, magkaroon ng content. Okay, isa na, no? So, 49, hanggang 54. Pero, ano mga 49, sa lang naman ito. Ano, nag-tipo, kasi mo siya. Sorry, hello. 49, hanggang 52. Tulong mo ba? Ano yung paano? Paano yung parang computer? Yung tao ka na. Parang nagtao ka na. Kaya ka na yung Hindi ko konting ano, 49 to 52.
Pero na lang, lingkod eh. Hindi lang po, singko. Sige. Ako na, ako na. Singko na, 20. Tingnan ko. Hindi na.
Hindi ko pala kaayos. Muna yan eh, ngayon mo lang kasi. Kaya ang plano ko, ang suporta, makalasan ng luto, hindi pang tiro, lumakbo, yun ang color ka. Ano ka, lang ingkaya at then ang egg, mabakal kang egg, sa tulong color. Ano, kulang-kulang 200. Tapos so, ang diferensya talaga eh, so is, ano, nasa 117, 118. Kaya nanggastos mo. Ano ka nasal mo ka na ba? Ini kaya, mahal-mahal ta, sa onset baga. Pero kung mabagal sa difference na pang quick lang talaga, makakuha ka ng tinatid na suplang. Ipag-brand baga. Brand, Japan ba brand yan? Japan ang brand. Ang plano ko, mapakal lang ko na pang-trade si Bonor. Tapos yun, still din, mga pang-kirok ka na. Ito yung ginagawa sa mga pang-kirok. Kung nag-aarap sa kaya ba, narada ko, yan, nakaparate rin. Then, wala akong bulo. Then, magyari. Mga patao. Wala akong experience na kayo. Bakit may mapagdala. Ang gano'n niya, pigiling pag-sisyo. Yung magyari, mas bago na bago. 12.5 din yun, marami na. Kaya ba naman sana, pwede mag-zero. Oo, para may wifi. Pero kung tayong wifi, hindi mag-zero. 2,000 ka, ikaw na. Wala ka nito? Yeah. Hindi, nakalag-out, sabi ko. Hindi na pagtulog sa mga ano mo yan. Sige nga ito.
Ayan, may narinig mo dito.
Ano ba itong patirang na ako na nakulong sa sigaragan na may kaya doon sa scientific. Ano ba? Ano ba ang nagpa sinagalit ang munisipyo? Privado. Sa pag-aaral pa naman ng privado, maray mo sa kumpanya ba naman ito? Nire-record din tayo ng data. Ano ba nila mga datos kaya? So, ako po yan mag-aaral kaya bawa parang tingnan sa ako na kaya hindi ko kasi pag-aaral mga maliban sa birth certificate, ano po tigaya? Iman ka lang. Ano mo yung itsura ka ng mga niya? Ay, hindi ka mga so, kung nakakagin mo yung nag-aaral marong dito, so, kaya, ano na yung tirahinan mo, ano na yung naman mo, so, parang dito yan. Naaraman ko, bakit naman sa pasigilita, so, kumpanya ito ang bulong, yung mga picture din na kung kita ang mga tao, hindi ka ngayon sa parang ang nahihiya ngayon na diabetes, hindi ngayon ang may high blood disease. Okay. Pero ito pa pa na ito mga empleyado ng barangay, ano, ipasuweldo ang importante outside na sa kumpanya ba ng bulong. Sa mga kumpanya ng bulong na yan. Kasi yung mga tiwalanan, ano yung maharap kung ano na kung ibulong talaga tao, hindi ko pa yung iulong. Dapat ka tao ba Pero nga yung punong. Ito sa barangay. Hindi nga Ay, sa barangay kung naipag ito. nung nakita ako sa Manila, na-high blood ako dati, kasi ako nagpatika, tinutulog ko sa pagkabutaran ko. Yung mga pagkao talaga maraw sa isla. At pag nagpag-group, nagpaano pa sa doktor, pagkitaan ka ng situnya, ano nito, listinan. Sabi ko sa mga doktor, kaya inipilit ko ako, ano siya, paragal madukot ang lawas mo sa bulong. Sabi mo, magpagkilala doon ang kay Try Tapit kada daw. Kailangan mo na kaya hindi talaga medyo na sigarilyo. Tapos ano ko tabi pa na sa akin. Kularang ko na ang bulong. Pag halit ang parehong na bulong, at katamahagan sa iyo mo, kidney, nararamang ang kidney ka bulong. Tantrabaho ka ang kidney ba ka? Sa ka ng bulong. Ano mo pa yung hindi Ay, basta, kaya, ito na hospital ka na talaga na pang buhay na. Naktarang ka doktor na bulong sa mga ginagawa. Pero kung yan mga simpleng, yan na, yan na nilaglakas ng dugo, deeply. Kung ito ba talaga pagkain? Kung ano ka talaga, harus kan sa mga kain doon ng pagkakya, ano talaga, nagkapes ka talaga, hindi lang iba. Yan talaga ang sanglay lang. Kaya kayo doon sa tantawan, talaga. Dahil man mahalo. Jadi kan mga bigyan para sa nakabagay sa mga barangay ko, mga bigyan pa ng mga pasma. Tapos nila ka sa, mga tuktok ka dyan, mga tubugdaan. Dahil man nagtubig ang doktor sa mapudaan. Pag mapudaan ako, muli ang baga. Kaya baga,
nagkakaroon din mo sa mga Asia, ikaroon yung tulong. Dapat tulong ko ng doktor ka. Di pa ako nangyari, hospital. Kaya kung nagkakaroon ng kaya po niya, ipakalit mo nga yung tulong. Pag partila pa pag na ako kaya sa pagkakaroon. Pag kulang, dahil kasi di makarigo, dahil hindi mo paparuga, ang mag-umatis. Pero na doktor, hindi pakarigo tulong. Kaya dito, nagkakaroon yan ba? Diba dito, kung yan, bako ito sa Pilipinas, may mga habol dito na mga datos, hindi ko ano yung datos, mga tao, hindi ka tama, ano yung pinaka ng position na pwede, hindi ka dito pangarap. Ano nga daw siya, pero isa dito siya. Ito, nagulo ng mga requisito. Kasi pinag ka na, matahan na ito, sa privahan. Kaya parang dahil man na tao ka sa mga paluyan, ang tao, kanya ito mga nagulong. Nangyayang DOH na nga. Departamento ng gobyerno. Kaya ito buwan na. Hindi na yung expert na tulong. Iba rin sa balagay ito. Nakaaging taon. Makan mo nga kasi ng sibilyon. Kasi na expert na tulong. Electrical tao. Isarado.